adlaw hipag kakasilasa, adlaw hipag dirhil kamapan sintaw na karusa panagdusa, adlaw hipag pangayo umaak sintaw nagdusa pakyarusahan niya. Mga tayo manghud ko ka Islam, ayaw na ito at pasunod adlaw ini hipag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tungtungan sin kita insa laggo ibadah amon in mga yukaw kamapan patay manghud ni Muslim. Insa laggo ibadah amon in sugpatun mo in pagkasila sa mo patay manghud mo Muslim. Muna na ina mo mabot patay manghud mo, ina mo bansin ama mo, mabot patay manghud mo, mabot pakatan katampungan amin masuuklay mo. Sa magmayta mga tayo manghud ko ng Islam, in Allah subhanahu wa ta'ala biitaan kita, wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. In amin mga sila mag-asukampong, in sila yan katan labi awla pakanya ng sinduhay. Dahil nasabag yan, ayaw ko tuod. Magtali sin ulo ng ulo. Kalunot ka ang pangatayan na adlaw ilo. Kapto ahiyama mo, kaya mo sumayin 5. Sumayin 7. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam nagbaita dati, innal jannata fi tahta aqdami al-ummahat. In suga yaon siya na kamutang hapad si kisin mga kainaan. Apabila kau wala nakasud sulga sinbuhig panina mo, wala kau nakasud sulga hina mo, tanto ikaw na yan insa ni manusia. Wala kau nakapangayo maafkan ina mo, sinyari pa kau yan siyan pahina mo balug-baluhan. Mga tayo manghud ko ang Islam, kadto hina mo, kadto ay tayo manghud mo bisita. Pag ziyara lang kita, pag tibaw-tibaw, amo yan sa lagbo, dahil may mga ibadat ta, hadlaw ini. Mura-murahan dihilan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kusog ibang simkat sa pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa munang turun Allah subhanahu wa ta'ala, nagbalita ka ito.